Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Hagunoy. Taong 1942, Intramuros, Manila. Itong mga panahong ito, kakapasok lang ng sundalo ng Hapon sa kalupaan ng Maynila. Lahat ng mga mamamayang Pilipino noong mga oras na yon, walang nagawa kundi ang magsilikas at lumayo sa gulo. May mangilan-ngilan namang mga Pilipino ang nanatili sa kanilang tahanan at isa na doon ang pamilya ni Hagunoy sa Intramuros. Bagaman nakatanggap sila ng maraming babala at banta, pinili pa rin ng kanyang ama ang manatili. Si Hagunoy lamang ang nag-iisang anak ng mga ito, kaya naman madali nila yung maitatago sa mga Hapon. Kahit ilang ulit na silang binibigyang babala ng mga dayuhang sundalo, patuloy pa ring nagmamatigas ang kanyang ama na hindi nila lilisanin ang lugar. Halos dumating na nga noon sa puntong tutukan sila noon ng mga barel, ngunit sa hindi malamang pagkakataon, biglang umatras ang mga ito na para bang nakakita ng kung anong uri ng demonyo. Magmula noong nangyari ang bagay na yon, bibihira na lamang bisitahin ng mga Hapon ang kanilang tahanan. Kapag gabi, maaga pa siyang pinapatulog ng kanyang ama na siya namang hindi niya maintindihan. Dahil sa mga kaduda-dudang bagay na ginagawa nito, kung kaya't napilitan si Hagunoy na gumawa ng plano. Isang gabi, habang natutulog itong si Hagunoy, naramdaman niyang binuksan ng kanyang ama ang pinto ng kanilang bahay. Nang marinig niya ito, dahan-dahan siyang gumapang patungo sa sala para tingnan ang kasalukuyan nitong ginagawa. Pagsilay ni Hagunoy sa kanyang ama, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong punong-puno ng makakapal na balahibo sa katawan na merong pagmumukhang hindi niya gaanong masilayan. Kahit napakalayo ng itsura ng nilalang na yon sa kanyang ama, alam ni Hagunoy na yon ang kanyang ama sa kadahilan ng walang ibang daraanan ang kanilang tahanan maliban sa entradang pinto nito. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali naman itong tumalon na siyang mabilisan namang naglaho sa kanyang paningin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nakita ang kanyang inang naglalakad papalapit sa pintuan ng kanilang bahay. Oh, Hagunoy, anong ginagawa mo dyan? Gabi na, matulog ka na. Wika ng ina niya pagkasarado nito ng pinto. Po, Nay, pasensya na po ah. Hindi po kasi ako makatulog eh. Mautal-utal na sagot naman niya rito. Matapos niyang makapagsalita, dali-dali naman siyang tumayo sa kanyang pinagkukublian at nagmadaling tumungo sa lugar ng kanyang ina. Pagsilay niya rito, napansin niyang tulala ito na halos hindi makatingin sa kanya. Bagaman nakakaramdam si Hagunoy ng kakaiba, ninais niya pa ring maghintay ng kasagutan sa kanyang mga nakita. Nay, si tatay po ba yun? Bungad na tanong ni Hagunoy. Oo anak, ang ama mo yun. Sino pa ba? Siya nga pala, bakit ba kasi gising ka pa? Hindi ka ba makatulog? Sagot naman ng kanyang ina. Nang marinig ito ni Hagunoy, ninais na lamang niyang hayaang baguhin ng kanyang ina ang kanilang paksa. Wala naman siyang magagawa sa kadahilanang yon ang gusto nitong mangyari. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya yung pabalikin na siya sa loob ng kanyang silid para magpahinga. Hindi naman nakareklamo noon si Hagunoy sa kadahilanang kilala niyang madaling magalit ang kanyang ina. Sa pagbalik niya sa kanyang higaan, matyaga niyang hinintay ang pagbabalik ng kanyang ama sa kanilang tahanan. Bago sumapit ang hating gabi, muli niyang narinig ang pagbukas ng kanilang pinto, indikasyon na nakabalik na ito.
Pagkarinig ni Hagunoy ng tunog ng pintong bumubukas, dali-dali naman siyang gumapang patungo sa gilid ng daan ng kanilang sala. Dahil sa gawa sa kahoy ang sahig nila, kung kaya't madali para sa kanyang magpadausdos sa lugar na yon. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Hagunoy nang tumambad ang kanyang ama na merong tangan-tangang kamay ng isang hapon. May hawak din yung putol na dibdib ng tao na animoy wala ng dugong tumutulo. Dahil sa kanyang mga nakita, kung kaya't bigla namang naparalisa ang kanyang buong katawan dahil sa sobrang takot. Pilit man niya noong bumalik sa higaan ay hindi niya nagawa, sa kadahilanang ang inaalala niya baka maramdaman siya ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niya itong nasipat na naglalakad patungo sa kanilang kusina. Pagdaan ito sa kanya, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat nang mapagtanto niyang hindi siya nito nahalata. Dahil sa mga pangyayaring yon, kung kaya't halos magdamag wala siyang tulog. Kinaumagahan pagising ni Hagunoy, tumambad sa kanyang mga mata ang pagmumuka ng kanyang ama. Napakaamo ng itsura nito na parabang walang bahid ng demonyo. Kumusta ang tulog mo, Hagunoy? Pansin kong kanina ka pang sigaw ng sigaw dyan, ha? May problema ba? Maamong tanong ng kanyang ama. Wala naman, tay. Nananaginip lang. Sagot naman ito. Matapos ang kanilang pag-uusap, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang buhay. Kahit marami na noong katiwali ang nagaganap sa paligid, patuloy pa rin sila sa kanilang pananahimik. Ayon kay Hagunoy, na sa taong yon, marami ng mga kababaihan ang nagagamit ng mga dayuhan. May mga napapaslang na ding kalahi nila kahit walang ginagawa. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan sa Maynila, napilitan ng umalis ang karamihan sa mamamayan. Ang iilan sa mga ito ay nakisapi na sa kilusan sa paniniwalang yon ang makakapagpataboy sa mga dayuhan. Pagsapit ng araw ng digmaan, napakarami ng naririnig na putukan sila Hagunoy. Gayunpaman, kahit labis na ang pagkakagulo sa lugar, pinili pa rin ng kanyang ama ang manatili. Tay, marami nang namamatay sa labas ng bahay ah. Mananatili pa ba tayo rito? Nag-aalalang tanong ni Hagunoy sa kanyang ama habang siya ay nakayakap sa kanyang ina. Mananatili tayo dito, Hagunoy. Walang sino man sa atin ang aalis sa bahay na ito. Dito ka ipinanganak, dito ka lumaki, dito ka nagkaisip, at dito ka rin mamamatay. Sagot naman ng kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang naantala nang marinig nila ang isang hapon na kumakatok sa pintuan ng kanilang tahanan. Pagbukas doon ng kanyang ama, agad naman yung tinutukan ng baril at pilit pinapalabas ng kanilang bahay. Dahil sa mga nangyari, napilitan ng kanyang amang lapain ng sundalo at dalhin papaloob ng kanilang tahanan. Pagsarado ng pinto, bumungad kay Hagunoy ang malademonyong pagmumuka ng kanyang ama. Tangan-tangan ang sundalong nag-aagaw buhay. Matapos itong gawin ng kanyang ama, muli nitong pinaintindi sa kanya na hanggat nabubuhay sila, patuloy nilang ipaglalaban ang kanilang tahanan. Kitang-kita ni Hagunoy ang galit noon ng kanyang ama dahil sa napipintong kaguluhan sa kanilang lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, muling kumatok ang mga hapon sa kanilang tahanan. Sa puntong yon, napilitan silang magtago ng kanyang ina upang mailigtas ang kanilang mga sarili. Maya-maya pa, bigla naman silang kinabahan nang makarinig sila ng mga putukan at kasabay nito ang malalakas na pagsigaw ng mga banyaga. Dahil sa napakaabala noon ng Maynila, kung kaya't ang mga simpleng ganap sa Intramuros ay hindi nabigyan ng atensyon,
ng mga Hapon. Sa isang araw na pakikipaglaban ng ama ni Hagunoy, nakapatayo ng humigit kumulang sa 12 Hapon. Kinagabihan noong mismong araw, nagpasya ang kanyang amang lumabas sa kanilang tahanan. Nagpaalam yon sa kanilang titingin-tingin lang sa paligid at makikiusyoso sa kasalukuyang mga kaganapan. Dahil sa wala naman silang kakayahan para pigilan ng kanyang ama, kung kaya't wala silang nagawa kundi ang maghintay. Sa paglalim ng gabi, nagmistulang demonyong nagkukubli sa kadiliman ng kanyang ama dahil sa ginawa nitong pagpatay sa napakaraming Hapong nagbabantay. Sabi-sabi ng mga nakakakita, may nilalang umano silang nasisilayang pumapatay ng mga Hapon na hawig ang pagmumuka sa isang paniki. Dinudukot nito ang Hapon na umiikot sa buong lugar at walang buhay na iniiwan sa tabing ilog. Halos nagpaulit-ulit ang ganoong kaganapan sa loob ng isang buwan hanggang sa dumating ang puntong nagbigayo ng matinding takot sa mga Hapon. Isang gabi, habang gumagala ang ama ni Hagunoy sa kalupaan ng Maynila, meron itong nakasalubong na isang magsasaka. Bagaman nasa kaanyuan siya ng isang aswang, hindi yun natakot sa kanya sa kadahilanang narinig na nito ang tungkol sa ginagawang pagpatay ng ama ni Hagunoy. Alam din ng lalaking yon na purong Hapon lang ang pinapatay nito, kung kaya't wala itong naging rason para yon ay katakutan. Makalipas ang gabing yon, nagdala ang ama ni Hagunoy ng isang kaibigan sa kanilang tahanan. Yon ang nagkwento sa kanya ng lahat ng istorya ng kanyang ama ukol sa mga karumal-dumal na bagay nitong ginagawa. Habang umuulan ng gera sa labas ng kanilang tahanan, sila naman ay nagmistulang mga paniki, nagpapahinga at naghahanda sa pagsapit ng kadiliman. Ilang araw pa ang lumipas, patuloy pa ring pumapatay ang magkaibigan ng mga Hapon. Ang magsasakang nakilala nito ay kanyang naging utak at mga matang nagmamasid sa lugar na kanyang sinasalakay tuwing tumatalikod ang araw sa kalupaan. Isang hapon, sinamahan si Hagunoy ng kanyang ama patungo sa ilog. Mangunguha kasi sila noon ng makakain para sa kanilang hapunan. Bagaman hindi nakikisabay ang kanyang ama sa kanila, patuloy pa rin nila itong hinahandaan ng mga pagkain. Pagpapakita na itinuturing pa rin nila itong ordinaryong tao sa kabila ng mga bagay na kaya nitong gawin. "Kumusta naman kayo, Hagunoy, kapag wala ako?" tanong ng kanyang ama. Ayos lang naman, tay. Mahimbing naman ang tulog namin. Hindi na kami gaano nag-aalala sa'yo dahil palagi mong kasama si Manoy Ruming. Sagot naman niya rito. "Salamat naman. Buti nakilala ko si Ruming. Dahil kung hindi, malamang hindi ka pa rin maliliwanagan. Huwag niyo akong alalahanin, anak. Sobra pa sa buhay ng pusa ang buhay ko." Sagot naman ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas. Narating na nga nila ang ilog na kung saan dali-dali namang lumusong si Hagunoy para kumuha ng isda. Sakto naman noong walang putukang nagaganap sa paligid, sa kadahilanang nagkataong lumusob sa ibang nayon ang malaking pangkat ng mga Hapon na naroon. Habang nagtatampisaw silang mag-ama sa ilog, bigla naman sila noong natigilan nang dumating ang 3 Hapon, dala-dala ang kanilang mga armas. Sa hindi malamang dahilan, tinutukan nito ng armas ang mag-ama na siyang naging sanhi para sa ama ni Hagunoy na magwala. Nang masipat ito ng mga Hapon na nanginginig sa galit, agad naman nila itong pinaputukan sa balikat, subalit hindi ito sapat para magawa nila yung masindak. Sa pag-ahon ng ama ni Hagunoy sa ilog, kumuha ito ng isang kakarampot na kahoy at mabilisang sinaksak sa leeg ang mga Hapon. Dahil sa kanyang ginawa noon,
Nagtamo siya ng 3 tama ng bala kapalit ng buhay ng mga dayuhang sundalo. Pagsilay ni Hagunoy sa kanyang sugatang ama, dali-dali naman siyang humingi ng tulong sa kaibigan nito na siyang nagdala sa kanila sa isang bahay na nasa ilalim ng paanan ng bundok. Ayon sa kaibigan ng kanyang ama, lupain nila ang lugar na yon kung kaya't magiging ligtas sila doon. Sa ilang araw nilang pananatili sa lugar, mabilis na gumaling ang sugat ng kanyang ama dahil sa tulong ng dugo nito na may bahid ng demonyo. Sa pagkakatanda ni Hagunoy, hindi nga naabutan ng 1 linggo, tuluyan ng magaling ang sugat ng kanyang ama. Nang mapagtanto nitong nanumbalik na ang kanyang lakas, muli itong nanalasa ng lagim sa buong Intramuros na siya namang kinatakutan ng lahat ng sundalong Hapon. Kapag sumasapit ang gabi noon, kusa nang nagtatago sa mga bahay-bahay ang mga Hapon, makaiwas lamang sa pag-atake ng magkaibigan. Dahil sa mga pangyayaring yon, kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon ang iilang mga Pilipinong naipit sa bakbakan na lumikas. Sa ilang linggong pananalasa ng kanyang ama, nakapagdala ito sa kanilang bagong tahanan ng 10 bangkay ng mga sundalong Hapon. Kapag umaga, ibinibilad nila itong mag-ina sa araw alinsunod sa nais ng kanyang ama. Kung hindi kasi nila ito ginagawa, nagagalit yon at binabasag ang lahat ng gamit sa loob ng kanilang bahay. Bagaman napakabangis na ng kanyang ama, itinuturing pa rin yung kaibigan ng magsasaka. Ni minsan sa buong buhay ng mga ito, hindi yun nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan o anumang uri ng pagtatalo. Sa pagdating ng panahong umulan ng mga bomba sa lungsod ng Maynila, walang nagawa sila Hagunoy kung hindi ang magtago. Ang kaibigan naman ng kanyang ama noon, nananatiling nakikinig sa mga ulat sa nayon ukol sa nalalabing pagsalakay ng mga Hapon. May narinig kasi siya noong usapan tungkol sa pagsalakay ng mga Hapon sa bundok dahil sa paniniwala ng mga ito na doon naninirahan ang mga taong pumapatay sa kanilang sundalo. Nang mapag-alaman ng ama ni Hagunoy ang ulat, ninais niyang maghintay na lamang sa bahay ng kanyang kaibigan para sa pagdating ng kanilang kalaban. Sa bawat araw na dumaraan ay mariin niya yung pinaghahandaan sa pamamagitan ng paglagay ng mga patibong sa buong paligid. Bagat, sumpa, sabulag at kung ano-ano pa ibinuhos yun ng kanyang ama. Dahil sa purong kaliwa ang ginagawa nitong patibong, kung kaya't hindi naglaon binalot na ang kanilang tahanan ng salot sa paligid. Marami na din noong nasisipat na mga gumagalang kaluluwa sa lugar si Hagunoy na siyang nagbibigay takot sa kanyang katawan hanggang sa kanyang katandaan. Ayon kay Hagunoy na, minsan siyang nakakita sa lugar na yon ng isang paring naglalakad na merong bitbit na kandila sa lalim ng gabi. Nakasuot yon ng kulay itim na sutana habang pabalik-balik sa bakuran ng kanilang tahanan. Maliban pa dyan, may mga santelmo din siya doong nasisilayan kapag umuulan sa kanilang lugar. Dahil sa mga pangyayaring yon, walang ibang kayang gawin si Hagunoy kundi ang manatili sa lugar na pinoprotektahan ng kanyang ama. Sa pagdating ng araw ng pagsalakay ng mga Hapon, naging handa naman ang magkaibigan ukol sa pagdating ng mga kalaban. Kampante ang mga itong magagawa nilang mapatay ang mga sundalo, ngunit nagkamali sila. Pagtungtong ng gabi ng Biyernes, nasipat ng ama ni Hagunoy ang mga sundalo na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanilang tahanan. Ang ginawa naman niya noon, nanatiling nakatayo sa harapan ng pinto habang naghihintay ng pag-atake. Pagkasilay niyang napakalapit na ng mga ito, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa madilim na parte ng lugar. Ang kanyang kaibigan naman noon,
nananatiling nagmamasid sa ilalim ng puno ng saging habang pinagmamasda ng paligid. Meron din yung daladalang barel para kung sakali man magagawa niyang matulungan ang kanyang kaibigan. Dahil sa walang kaide-ideya ang ama noon ni Hagunoy ukol sa bitag na ginawa ng mga Hapon, kung kaya't agad siya nitong nahuli ng walang kahirap-hirap. Sa pagpulupot sa katawan nito ng mga malabakal na lambat, walang nagawa noon ang ama ni Hagunoy kung hindi ang sumigaw ng napakalakas. Paulit-ulit yung nagpupumiglas, subalit sa kasamaang palad hindi siya roon makatakas. Nang matunugan naman ito ng mga Hapon, dali-dali naman siya nitong nilapitan at pinag-uundayan ng saksak gamit-gamit ang kanilang mga patalim na nasa dulo ng kanilang mga armas. Sa pagsilay doon ng kanyang kaibigan, agad naman itong nagpaputok sa buong lugar upang alarmahin ang mga militar. Sa pagpapatuloy ng ginagawa nitong pagpapaputok, doon na nagkaroon ng pagkakataon ang ama ni Hagunoy na makawala sa lambat ng mga Hapon. Bagaman butas-butas na ang kanyang katawan, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang pakikipaglaban hanggang sa marating na niya ang sukdulan ng kanyang kakayahan. Dahil sa lakas na ipinamalas noon ng kanyang ama, kung kaya't sa huling pagkakataon sila pa rin ang nagtagumpay sa laban. Matapos nilang malipol ang mga Hapon, akala ng ama ni Hagunoy makakaligtas siya dahil sa konting pinsalang natamo ng kanyang katawan. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na ang mga sandatang itinarak sa kanya ng mga Hapon ay merong lason. Ilang oras lamang ang itinagal nito nang dahan-dahan na niyang naramdaman ang epekto ng lason. Nang dumating na sa puntong paralisado na ang buong katawan nito, wala na itong nagawa kundi ang rumatay sa higaan at hintayin ang kanyang nalalabing buhay. Dahil sa mga nangyari, halos ikamatay yon ng kanyang kaibigan. Hindi kasi nito maisip noon kung bakit nangyari sa kanila ang pangyayaring yon. Alam niyang malakas ang ama ni Hagunoy, kung kaya't hindi siya basta-bastang makakapayag na mamatay ito. Sa huling hininga ng kanyang ama, saksing buhay siya sa mga katagang iniwan nito bago nito tuluyang nilisan ng mundo. Hagunoy, manahin mo ang bertud ko. Ipagpatuloy mo ang nasimulan ko. Huwag kang pumayag na alipinin tayo ng dayuhang lahi. Hanggat may kakayahan ka at may kapangyarihan, itaboy mo sila sa ating isla. Wika ng naghihingalong ama ni Hagunoy. Nang marinig niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi umiyak. Nag-aalangan kasi siya noong sumagot, sa kadahilanang hindi niya alam kung ano ang kasagutang ikakasaya ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsukayo ng isang napakabahong likido na sinabayan ng kakaibang uri ng bato. Kitang-kita ni Hagunoy ang kulay itim na bilog na batong lumabas sa bibig nito, na agad din namang kinuha ng kaibigan ng kanyang ama. Hayaan mong ako na ang magtago nito, Hagunoy. Bata ka pa, marami ka pang magagawa. Sa ngayon, ang misyong iniatang sa iyo ng iyong ama, ako na magpapatuloy. Magbalot-balot na kayo at umalis na kayo sa lugar na ito sa lalong madaling panahon. Wika ng kaibigan ng ama ni Hagunoy habang inilalagay sa telang itim ang bertud. Nang marinig nila ang sinabi nito, wala na silang nagawa kundi sumunod. Labis-labis na kasi ang pagkatakot nila noon, lalo pat nasa sentro sila ng digmaan ng mga Hapon. Ilang araw pa ang lumipas, nakarating na nga sila sa baryo ng kanyang ina, sa bayan ng Madela sa Quirino. Magmula noong umalis sila sa bahay ng kaibigan ng kanyang ama, wala na silang narinig na balita ukol dito. Dahil sa matatarik ang bundok sa lugar ng Madela,
kung kaya't doon sila nagpalipas ng ilang taong gera. Ni pagbaba ng bundok ay hindi nila noon nagawa sa takot na baka may mga Hapon pang tumutugis sa kanila dahil sa kasalanan ng kanyang ama. Nang mabalitaan ni Hagunoy na tapos na ang digmaan, hindi na sila bumaba sa bundok na kanilang pinanirahan. Doon na siya nagkapamilya at doon na din niya nakita ang kanyang mga apo at asawa ng kanyang mga anak. Bagaman matagal nang nakalipas ang panahon ng digmaan, nananatili pa ring sariwa sa alaala ni Hagunoy ang mga kaganapan noong mga panahong naninirahan sila sa Intramuros kasama ang kanyang ama, na binansaga noon sa buong Intramuros bilang isang mamamaslang ng mga sundalong Hapon. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe no, nagamit ng tatay ni Haguno yung bertud niya sa tama. Kasi di ba, sino ba naman ang gustong magpasakop noon? Pero alam nyo ba itong kwento na to napagpasapasahan na ng napakaraming tao. Ewan ko lang kasi sabi, putok daw to sa Intramuros yung kwento na to. Mula Intramuros hanggang Tondo. Baka meron tayong mga taga Manila dyan na nakakaalam ng kwento ni Hagunoy. Paki-comment naman sa baba. Tsaka, ang napansin ko lang sa kwento kasi, yung bertud, alam ko kasi kapag nasa bloodline nyo yung pagiging aswang, yung tatay nga ni Hagunoy, aswang, so mapapasa lang yun sa kadugo niya. So hindi ko lang alam kung napasa ba, kasi kagaya nga ng sabi sa kwento, wala nang naging balita sila Hagunoy tungkol doon sa kaibigan ng kanyang ama. Doon lang ako medyo napapaisip, kasi ang sabi rin sa kwento, binabalot sa tela. So ibig sabihin, nasa loob ng tela yung bertud ng tatay niya. Pero ang tanong, andun kaya yun pagbuklat ng ama ng kaibigan ng tatay ni Hagunoy o kusang mawawala yun? Kasi alam ko dapat sa kadugo lang pinapasa yun Baka meron kayong idea, baka may ganong kaganapan ang nangyari sa inyo. Paki-comment na lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.